alaala mo na lamang bang tanging hawak ko, at ang mga matatamis na yakap at dalik sa tuwing ika'y kasama ko. Kaya na malimot ang pag-ibig mo, may puwang pagbago dyan sa puso mo. Tanggapin mo lang ako, ako'y babalik sa'yo. Ikaw ang binibini na ninanais ko, binibining marikit na dalangin ko. Ikaw ang nagbigay. RPN Radio Philippines Network, Radyo Ronda, DZRL Batak, member kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Dinanggay ti agsama. Karonda intayon manggigan iti duangag partner ti kinapilyo ditoy laing RPN DZRL 639 kHz Radyo Ronda. Mapagsasalitaan, digiti na dumaduma, pakasalitaan ti aglawlaw. Iti oras ti alas 7:30 ingganat alas 9 ti bigat. Manipod Lunes ingganat Biyernes. Makadkadwa tayo ni ka-partner Jefferson Narciso ken ka-partner Glorina Flor Bayudan dito'y laing RPN DZRL. Anya pa ilang rorayon nyo karonda, agding ngegen. Dinanggay ti agsapa. Naimbag nga bigat tayo amin mga karonda nang nangruna kadigiti agdamang dengdengeg ita. Philippine Standard Time alas 7:45 iti bigat iti aldaw ti Miyerkules, July 29, 2020. Da kami ti makadkadwa ita nga bigat. Siyak tinanong mo pagayam ni Glorina Flor Bayudan. Kaniti partner ko ani Jefferson Narciso para iti dinanggay ti ag sa panaimbag nga bigat mo partner. Yes, naimbag nga bigat mo met Uray partner. nakapuypuyat kita partner. Munsika nakapuypuyat ng ortata and ngem uray pan kasta partner ket itultuloy talata iti makidinanggay ket iti dumdumngeg kada ta iti istasyon tayo iti radyo partner aya. Iso nga di ta met liplipatan partner iti mangbukbukel kadagiti kadeto nga programa taken kadito ng istasyon aya iti kadkadwa tayo iti istasyon tata. Iti technical site ni Mr. Mike Ramos aya. Ken kastameten iti makikita siguro tayo gagayim ken kabsat ni Sir Jimmy Castillo ken idadaluan dito yung estasyon ti station manager tayo ani Sir Rodrigo Roda Sadjan. Yes, hello sir, naimbag nga panagadingdingig mo kanta kami itatang oras, okay? Kasta pa yan partner, naimbag nga bigat mo met ayan, ang taon na nakapagsarsaritan, di ba? So nga Naladawa mo partner. So nga, inurorek actually. Inurorek actually. Nagpada talaga nalada partner. Sa kabasit la ti bait nga dito. Aya. Ken kasta pa yan gayang partner dapela ni Sir Ronald Domingo nga madamat report na sa JWAR. Hello sir. Aya. Nakamonitor man kanyata siguro. Agdengdengeg kanayon kanyata ni Sir Ronald Domingo and of course Sir Rod Sadjan. Aya. Naimbag nga bigat tay amin nga sangapada gagayem ken kabsat ayak nang nangruna ka digiti agwalwalis, digiti agugugas, digiti on the way. Madamat luto na ako ng paper. Digiti madamat luto na iti agdama, okay? Kablaawan da kayo nga sangabada gagayem ken kakabsat. Nakarigrigat man nga awaten yung madaan tayo iti kabaro Kabaro manen. nga duwa manen gagayem ken kakabsat Wen. nga kaso iti COVID-19 dito'y probinsya tayo. When daan tayo man iti kabaro nga COVID-19 na positive nang nangruna ket addaanen dito ya syudad ti Lawag ayan dito sa magmauno ket na negative lahat ganyan diba pero ngayon meron na tayo dito sa
syudad ti Lawagen. Duwa partner ya. Okay. The health authorities reported the full recovery of INC6 from COVID-19. Unfortunately, provincial government of Ilocos Norte announces last night, new positive cases. Both patients from Lawag City are asymptomatic, are in strict monitoring at separate isolation facilities. Provincial government of Ilocos Norte and Department of Health and the local government of Lawag are now tracing those may have come into contact with our new cases. We appeal to our kailian to continue observing minimum health requirements and always wear face masks. Deta gagayem ken kakabsat ni INC 14 lalaki isuna 5 years old partner. Oh, 5 years old? Mhm. Ba tingod ko nata di kalmanan partner nga uray no agsagsagad ka lang ket dapat ket naka face mask ka nang runa no rumwar ka DJ Solario talagan among ket no det hey sumagad ka mo basit ket medyo ikirkira mo basit ken no man ingkaso nga ken partner no man ingkaso nga adadete agasang sangpot nga bisitam ket for sure nakamasngot DJ iso nga itultuloy tayo tagagayem ken kakabsat manipod pay rugi ti lockdown inga natatasan pala nga among pala sarday na dito COVID-19 nabayag mo partner mano nga bulan nun April, May, June, July nay upat nga bulan nun di nga when Ijemet Ilocosur partner at iti ginuna ni Province of Ilocosur Governor Ryan Luis B. Singson ayat mensahe na manipod iti Philippine Information Agency dati partner ayat iti Iwan partner at the press conference nga napasamak idi kalman ti malum na. Importante ti kooperasyon ken disiplina titunggal umili ti probinsya tayo no kayat tayo maawan daytoy problema a COVID-19 pandemya. Agtitinulong tayo suruten tayo digiti protocols ken minimum health standards kasapulan tayo ti agputi tapno saanen a manayunan iti bilang ti kaso tayo ti COVID-19 narigat ti trabaho ti LGU itata ngem tumulong met ti publiko kayat tayo masulpar ti problema ti COVID-19 iti kabiitan at tiempo kuna ni Governor Ryan Luis B. Singson of Province of Ilocos Sur met iti Lawag partner nag-in lockdown da pwede iti Camellia Homes when partner kaputa in lockdown da in lockdown ni until Agosto no Jack Mariro talaga honor in pa-lockdown ni Apo Mayor Michael Marcos Kion partner iso design dama kaya an order declaring lockdown and containment of Camellia Homes Subdivision, Lawag City, located at Barangay 44, Zamboanga, Lawag City. Kita adu ngamin iti sumursurot partner iti protocol sa dapila di makit-kita nga motor-motor nga di ba inikandang ni motor-motoren nga ada iti agmotor ka ngem ada iti shield. Awan shield Ada iti agmotor-motor nga awang pay face mask na awang pay helmet na kadataltalad da kata maala ka nga talaga. Then for sure partner into no ala yato da yung apo no man dumanon man dakkel mga riridan aya. There shall be established checkpoints and border control in its main
ingress of egress until 11:15 p.m. of August 2, 2020 to ensure that there shall be unnecessary entry of people, non-residents, and their vehicle coming from outside of the subdivision, and there shall be strictly be no exit and residents of said Camellia homes except the following: the health workers, officers, and members of PNP, AFP, service workers who are working in pharmacies, workers in media industry, kakasay partner, yeah? Strictly stay at home order pa. No one in the whole household may allow digiti partner, digiti pagaladadan na mga ikas tapikit din. Talagang puyat ti best friend mo partner. Lumampe kas sa gagayam ken kapsat alalaglagi pentelata digiti health protocols tap no maiwasan to iti COVID-19 digiti panagbugot ti Amo ima. partner, isarita taman labasit deti ang saan ta mga ibagbagang Operan. amin. Wen. Hanta mga sasaw amin. Nung amin deti may isa nga probinsyan sa uno may isa nga lugar dito Ilocos Norte. Kat madamag da nga awan iti kaso ti COVID. Medyo nakampante digiti kakailyan tayo. Bueno, digiti taga Ilocos Norte kung natilatan nga mapan lata aglampong uray no mampay kastang kapigsapay laang dito COVID-19. Ti ko may daw-dawat mi gagayem ken kakabsat ket naan-anay pay nga buteng may naigpay lang dito pandemya tayo ta ditay ammo no sinot kasarsarang tayo. Diti ammo no sino deti kasabsabat tayo no deti adam mo lang exposure na ka deti naglabas nga naadaan iti kaso ti COVID-19 di ngamin partner. No kumadigiti overcrowd gagayem ken kakabsat ket liklikan te basiton. Numapan te makitsenda pilyen te lata ti pagpagnaan tayon digiti limited lang ti tattao na numan ingkedi kakarnyan. No napintas May bali nag-suggest partner. No napintas dila ko DJ may isa nga food stall gagay DJ meat stall ko nakit di gagayem ken kakabsat DJ te latan. Ti importante jay saan te makipimpin no lapol ti adu unay nga tao. Anak ka diti ubraan tay dita tiyendaan gumatang ti inaldaw-aldaw nga kanan tayo. Saan nga mo pa makichismis? Ay, ada na kita ka sa partner or Wun, ka partner intugaw da nga intakteran da nga. Wun, eti agsiksik ka will dapay dita pagkarnya. Iyaksyon dapay ko na. Iyaksyon dapay di istorya. Ala pera de los buenos gagayem ken kakabsat nung ipakpaka mo mimutlaang. Kano suggestion na ito ngen no sumre ay ning kay makichenda gagayem ken kabsat siguro gloves tayo ba si diti gloves nga Disposable gloves, disposable gloves partner. nga mabalin tayo nga ibasuran no after tayo nga makichenda di ba partner tatlo ni kasta ore anya man tigigaman tayo at least adi gloves ti nagkuan natin nagbubutelat ta for safety di ba. Numan in kaso partner nga awan ti disposable gloves da numapanda igaygaman di karne dumawat dala ta iti suputon isupot da di imad dan sa kawal-kawalan dala ta di karne saan nga di mismo imam ti pagkawal-kawal mo ta di supot nga inusara mo mabali mo pa yung pangisuputan di gatangaw sa ito no agawid kan bugwam nga permain isuman ti unak partner hamol alkoholan at anya lakit din alkoholam mata baka malay mo lang ngam partner depende no alkoholam ti Jane when malay mo lang pulutan na ganyan man panagatangon partner so aya di ngamin partner o studenti kung kunata nga medyo deti ngamin tiyendaanan digiti plazan ket medyo overcrowd ti anan napiapay digiti fast food chain partner ta limited talaga ma-appreciate ko DJ. Ngayon ilawlawag talang met partner kapo ito na ibagatang sumagmamano lang. Inom nga po nagtati na ang partner. Sa ilawlawag tayo apo nga gaditi nga manginom ka manginumak saan ka maalaan iti COVID-19 kuna nata alcohol ka no partner ilawlawag talang. Nagta DJ press conference di partner nga saan nga valid DJ gagayem ken kakabsat nga masalakniban nakati gin bilog gin kantos. Saan na nga kahit nangasawang kat na uminom kan ket maisalakan na ka deti. Sa bali pa nga mainom ko naman lang may sa partner. Digiti da dumapay nga na dumadumamot nga arak di ngamin partner. Gusto ako ng partner isong maalukan nak digiti. Ay kung kunada no kay. Idi liquor banan partner iti kalabes. Idi rugi pa lang ti lockdown dito Ilocos Norte.
Iti kuan, adot nag-post before pa nga naiyat nag-Digi press release regarding Digi Liquor Ban dito yung Ilocos Norte nga at nag-post iti nga maisalakan nak dito yung nga COVID din gapo ka dito yung nga arak mo na pero ni elek ko ide at tagayam gagayem ken kakabsat saan nakalata nga maisalakan deta arak no yung kasong ada ti exposure mo ka DJ at the COVID-19 na di aming partner. Ostot ako ng partner. Alanga rod partner. Sakbay ta itultuloy manin iti adupay nga pinagdadidinanggay tayo. Gagayem ken kabsat ket hintay man pela iti sumagmamano nga sunata nga ing kami ipangig ipangig kaya partner kadigiti dumdumig kada tayo ken agbuy-buya kada tayo iti Facebook Live of course. Okay, subli kami iti sumagmamano nga oras. Ipangig Have a coffee break for your face with Pond's Men Energy Charge. Sure. Malayo ka man, mahal di mong tandaan. Di magbabago pag-ibig ko'y sa'yo lamang. Magtiwala ka lang, tawid dagat man ang pagitan natin dalawa, di yan makakahalang. Kahit malayo ka man, mahal kamusta ka na, mag-iingat ka palagi, huwag ka mag-alala. Di man kita magkasama ngayon, pero hindi yun rason para ako ay maganapan ng iba, sapagkat ako'y kontento na sa'yo lang ako. Ikaw ang kukumpleto sa mundo ko at bumuo, kaya wala nang dahilan para ako'y magluko. Basta lalaki na naging kabiyak na ng buhay ko, kaya magtiwala ka lang, lagi mong tatandaan. Walang pagitan na maaris at di magkahalang. Kahit malayo ka man, makakaasang hanggang dulo di ka papalitan. Kaya mahal, magtiwala ka lang, di magbabago pag-ibig ko'y sa'yo lang. Kahit malayo ka man, mahal, lagi mong tandaan. Di magbabago pag-ibig ko'y sa'yo lamang. Magtiwala ka lang, tawid dagat man ang pagitan natin dalawa, di yan makakahalang. Kahit malayo ka man, kahit malayo ka man, di magbabago sa'yo lang ang pag-ibig ko, di maglalaho. Kaya huwag kang mangamba at huwag kang mag-alala. Di ko babalik, nasa pahan natin dalawa, maghihintay ako na muli makasama ka. Di magbabago pag-ibig ko'y sa'yo lamang. Magtiwala ka lang, tawid dagat man ang pagitan natin dalawa, di yan makakahalang. Kahit malayo ka man, mahal, lagi mong tandaan. Di magbabago pag-ibig ko'y sa'yo lamang. Magtiwala ka lang, tawid dagat man ang pagitan nating dalawa, di yan makakahalang. Kahit malayo ka man. Teka muna, pwedeng pakinggan mo muna. Wag mo muna ako nasabayan, kasi lalo lang lalabo ang paliwanagan. Paano pa sisimulan kung matatapos na? Masisisi mo ba kung napapagod na? Kahit na mahal kita, hindi sapat na dahilan na manatili pa sa tabi mo. Kaya ko namang ilaban ka pa, alam mo na iningatan kita, kaso lang may hinahanap ka pa. Nagkulang pa rin kahit lahat ay ginawa ko na. Sarili mo nang uunahin ko. Patawad kung kailangan ko na lumayo sa piling mo. Baka di lang talaga tayong dalawa, at mas mabuting palayain na kita. Ayoko nang maging lunas o maging pamunas ng mga luha sa mga mata. Pasensya ka na kung napagod na sa'yo.
akin, ano pang magagawa ko? Tanggapin ko na lamang ang lahat kung yan kakatuwa mo. Buburahin ko na lamang ang dati nating mga plano na binubuo mo ngayon kasama ang ibang tao. Masakit sa akin, pero kailangan tiisin ng lahat. Sige, panalo ka na, wag mo na akong batuhin pa ng mga sumbat. Pagod na akong iangat pa yung sarili ko sa'yo. Di mo na ako dapat baguhin kung ako talaga yung gusto mo. Basta ako, ginawa ko ang lahat, di mo man nadama. Kahit kapalit nito'y pagpatak ng luha ko sa mata. Bawat tingin ko sa'yo ay nakatitig ka sa kanya. Ngayon alam ko nang malabo na nga tong maisalba. Baka di lang talaga tayong dalawa, at mas mabuting palayain na kita. Ayoko nang maging lunas o maging pamunas ng mga luha sa mga mata. Pasensya ka na kung napagod na sa'yo. Mahal kita pero uunahin ko na lang ngayon ang sarili ko. Pinipilit ko naman na maging maayos ang lahat, ngunit parang hindi pa din sapat ang aking mga nagawa. Kaya tama na, hindi ko na kaya pa, hindi ko na kaya pa, hindi ko na kaya pa. Hirap ng tiisin, alam kong wala nang pagtingin at nawala ng paglalambing. Kaya't relasyo'y hirap ng sagipin. Hindi na makakaya, malabo na dahil hindi na masaya. Di na matawag na akin ka, kaya palaging mag-iingat ka. Baka di lang talaga tayong dalawa, at mas mabuting palayain na kita. Ayoko nang maging lunas o maging pamunas ng mga luha sa mga mata. Pasensya ka na kung napagod na sa'yo. Mahal kita pero uunahin ko na lang ngayon ang sarili ko. Baka di lang talaga tayong dalawa, at mas mabuting palayain na kita. Ayoko nang maging lunas o maging pamunas ng mga luha sa mga mata. Pasensya ka na kung napagod na sa'yo. Mahal kita pero uunahin ko na lang ngayon ang sarili ko. Di ko inakala darating din sa akin nung ako'y nanalangin kay Bathala, naubusan ng bagay. Bakit umalis nang walang sabi? Bakit di siya lumaban kahit konti? Bakit di maitamang tadhana? At nakita kita sa tagpuan ni Bathala, may kinang sa mata na di maintindihan. Tumingin kung saan, sinubukan kong lumisan at tumigil ang mundo. Nung ako'y ituro mo, siya ang panalangin ko. At hindi di
mapaliwanag ang nangyari sa akin. Saksi ang lahat ng tala sa iyong panalangin. Paano nasagot lahat ng bakit di makapaniwala sa nangyari? Paano mo naitama ang tadhana nung nakita kita sa tagpuan ni Bathala? May kinang sa mata na di maintindihan, tumingin kung saan sinubukan kong lumisan at tumigil ang mundo nung ako'y ituro mo at hindi ka lumayo. Nung ako yung sumuko at nagbago ang mundo, nung ako'y pinaglaban mo at tumigil ang mundo, nung ako'y pinili mo, siya ang panalangin ko. Huwag mo sanang iisiping napapagod na ako. Di ako apurado, pero sa'yo ano ba? Gusto ko lang naman makasigurado. Matagal na panahon na kitang balak tanungin, may pag-asa ba ko, bakit di pa sagutin? Sabihin mo ano pa ba ang dapat kong gawin, bukod sa araw-araw kitang dapat mahalin. Ang amo ng iyong mukha sa first look, nung una kitang makita sa Facebook. Kakaiba pa ang iyong pangalan, para bang ang hirap mong hawakan. Wala nang akong ibang hahangarin, laking pasasalamat na ika'y sa'king dumating. At hindi ka babaliwalain, makasama lang kita, yun lang ang aking hiling. Cause Ilang araw ka nang hindi dumadalaw, alam mo bang hinahanap kita araw-araw. Gabi-gabi ako hindi mabakali, inaalala ko ang mga bawat sandali. dahan ng nahulog, hindi ko na malayan. Ikaw pala, ikaw na nga ang matagal ko nang hinihintay. Ang tanging larawan mo na lamang ba ang tanging hawak-hawak ko, at kahit anong gawin, limutin ka, hindi malis sa isip ko. Kasi di ko na matiis, love, dahan-dahan kitang nami-miss, love. Ilang beses man nilang aliwin, ikaw at ikaw pa rin ang gusto kong kinikis, love. I don't know what to do, or even I'm gonna say, cause every time na nariyan ka, ako'y napapraning.
di na makagalaw sa kinatatayuan. Sa iyong ngiti, ako'y nahuhumaling. At sa tuwing ikaw ay lalapit, ang mundo ko'y tumitigil. Huwag mo sanang iisipin na papagod na ako. Di ako apurado, pero sa'yo ano ba? Gusto ko lang naman makasigurado. Philippine Standard Time, alas 8:20. Ti panagsubli ti din ng guy tiag sa payes. Okay, agsubli tama ng partner. Yes, Aya. partner. Nakapimpinta sige ti pakpakantam partner at talaga mo't nga jak muna na di partner. Hindi ako broken ngayon, partner. Alang nga Rod, sa kapitikas na gagayim ken kabsat aya, paano pinahihirapan ng oligarkiya ang mahihirap? Alamin mula kay Pangulong Duterte, kadiji sona na, denggante man ulit gagayim ken kabsat, DJ, paano pinahihirapan ng oligarkiya ang mahihirap? Alamin kaya Pangulong Duterte, denggante man pa ulit pag gagayim ken kabsat. I would like to ask Drilon, were you a part of ACRA when this contract of Ayala Water was being drafted? And why are you fumigating? Bakit kasi ikaw lang ang galit? Nasabi mo na dynasty. You are a hypocrite. You know that you cannot pass an anti-dynasty law. Ikaw nandyan sa Congress, ikaw ang mauna dito. But to take it against me for protecting my country is something which I really resent. Alam mo, you describe using the dictionary the synonym ng mga ni Duterte gagayem ken kabsat aya. Hintay man pelang iti update gagayem ken kabsat iti
COVID-19 kadigiti kakadwa tayo sa jay La Union gagayem ken kabsat COVID-19 was si La Union as of iti kalman gagayem ken kakabsat di one active cases ay total active cases 34, recoveries 32, deaths 7, total cases 73. When data gagayem ken kabsat La Union dayto gagayem ken kabsat La Union dayto para kadigiti hanga makaamo kena diri kakabagyan da La Union keta kamustaen tayo kaya nakumusta damit kaya No kumusta damet gagayem ken kakabsat nung muna ta napalalo pa ilaang dito COVID-19 dito yung probinsya tayo ken dito sumagmamanong paset dito yung pagilya na Pilipinas. Gusto ko ng partner. Anyway, gagayam ken kakabsat intay mandinggen digiti sumagmamano nga pamalagip manipod technical studio. Agsubli kami ti sumagmamano minutos. COVID-19. Reminders from DOH. Tamang pag-ubo. Ang mga airborne viruses tulad ng COVID-19 ay kumakalat sa pamamagitan ng pagbahing o pag-ubo. Para maiwasan ang pagkalat ng mga virus na nagdudulot ng iba't ibang sakit, takpan ng buong bibig at ilong gamit ang panyo o tissue. O gamitin ang manggas o loob ng siko kung uubo o babahing. Lumayo sa mga tao kung ikaw ay uubo o babahing. Huwag dumura kung saan-saan. Labhang maigi ang gamit na panyo at itapon sa basurahan ang mga nagamit na tissue. Ugaliin ang wastong paghuhugas ng kamay o paggamit ng alcohol o hand sanitizer. Basta't laging handa at sama-sama, kaya natin to. Isang mahalagang paalala mula sa DOH, PCOO, KBP at ng himpilang ito. Calling all COVID-19 survivors. If you're an official COVID-19 survivor, currently 18 to 65 years old, and weighing at least 50 kilos, you can save the life of a COVID-19 patient through your blood plasma donation. For inquiries, you may call 0998-582-1944 or 0998-582-1377. Donate now and help save more lives. A message from the KBP, Kaya Natin Movement for Good Governance and Ethical Leadership, St. Luke's Medical Center, and this station. Ang DOH ay muling nagpapaalala. Yun pong mga nakikita natin sa social media. Siguraduhing tama ang mga impormasyong nakukuha. Baka mas maging mas masama pa sa mga... Lalo na sa mga balitang gamot kontra COVID na walang katotohanan at abiso ng kagawaran. Iwasan po natin ang COVID-19 ay hindi malalabanan uusap-usap at pagsispread. kung mga fake news ay ating paniniwalaan. Legitimate na impormasyon sa aming DOH website. Together, let's fight COVID-19. And together, let's stop Pagsispread ng fake news. and dismiss disinformation. Isang paalala mula sa PCOO, DOH, KBP at ng himpilang ito. Apoy, agmamayo ka, partner. When partner takanoy meten agsaksakit ti bagbagik ti bigbigat. Tila dan tumit nga tumtumarem nga agas padasem daytoy tibikos, partner. Tibikos? Anya dayta partner? Ada anti-prebiotics ken probiotics nga mangtulong ang mga kat tinaduma-duma nga sakit nga kasakit ti ulo ken bagbagi, irregular menstruation, rayuma, sakit ti bato, marigatan a panagisbo, hypertension, skin problem ken naduma-duma pay. Talaga partner? When, partner? Inakgaro din gumatang ti Tibicos partner. Anya pay lang ti urayan nyo. Agtumaren ti alternatibo ken napintas nga agas Tibicos. Magatang laeng kadigiti leading drugstore ti lugaryo Tibicos. Marami nang natulungan at namangha sa galing at bisa ng iBerry. Ako si Jean Banaag, 41 taong gulang. Ako ay nagtrabaho sa ibang bansa. Ay naranasan ko yung customer ay naayaw magpagawa sa akin dahil nakita ako'y nakasalamin. Hindi magtiwala. Pag wala naman salamin, ang problema sa akin, masakit ang ulo ko. Hanggang sa makausap ko yung aking tiyahin, itry ko daw yung iBerry. Ngayon, ay nung aking masubukan niyaan, ay talagang malaking ipinagbago. Kahit ako hindi na magsalamin, ay hindi na nasakit ang ulo ko. Kaya ako yung nagpapasalamat diyan sa iBerry at napakahusay.
Mabibili sa Mercury Drugstore at sa inyong mga suking butika. Isa po sa mga natulungan ng Kidney Care. Ma'am, pangalan po natin at taga saan po tayo? Ako si Winnie Di Mayuga. Ako ay 58 years old. Ako talaga ay napakahilig sa maalat. Lahat ng kinakain ko, gusto ko talaga maalat. Ay ako'y nakaramdam ng kakaibang pakiramdam, kaya ako'y nagpa-check up sa doktor. Ay nagpa-request sa laboratory ng creatinine ko, pa-check upan ko daw. Ay naku po, pagkataas. Above normal Ngayon, ako muna yung nag-pray kay Lord. Ay itong si Lord, napakabuti. Nagpadala siya ng tao sa akin na nag-aalok nitong Kidney Care. Ay agad-agad ay aking sinubukan ito. Ngayon, nung isang buwan, ay napakagaling ng Kidney Care na ay normal na ang aking creatinine Salamat din sa Kidney Care. Ang Kidney Care ay mabibili sa Mercury Drugstore at mga suking butika. Kung ikaw ay may problema sa mata, gaya ng katarata, glaucoma, paglabo ng paningin dahil sa diabetes, pamumula, pterygium, astigmatism, pagluluha, ang iBerry ang gamot para sa inyo. Ang aking mata po, may mga lumalabas-labas po ng mga itim sa aking mata. Namumula po ang aking mga mata, pareho. Pero mula nung gumamit ako ng iBerry, nawala po yung mga itim-itim at pagpupula ng aking mata. Tapos po, nakakapag-drive na ako ng maigi dahil na ang aking mata ay luminaw. Salamat po sa iBerry, luminaw po ang aking mata. Ang iBerry ay mabibili sa Mercury Drug at sa mga suking butika sa inyong lugar. Talagang paalala, ang iBerry ay hindi gamot at hindi dapat gamiting panggamot sa anumang uri ng sakit. Marami nang natulungan at namangha sa galing at bisa ng iBerry. Ako nga pala si Nestor Libita, 40 years old, taga din sa Batangas City. Ay, ang problema ko talaga ay ang aking paningin at talagang malabo, lalo na pag ako nagdadrive sa gabi. Ay minsan ay narinig ko sa radyo yung iBerry. Ay sabi ko sa aking kaibigan ay ako'y ibili at nung nasubukan ko nga, abay nag-iba-iba ang aking paningin at ngayon ay kaya ko na magmaneho sa gabi. Ay talagang malaking pasalamat ko sa iBerry at malaking naitulong sa akin. Mabibili sa Mercury Drugstore at sa inyong mga suking butika. Andito ngayon, isa sa mga gumaling matapos gumamit ng Kidney Care. Brad, pangalan po natin at taga saan po tayo? Pala si Marvin Abreya, taga din sa Batangas 42. Naranasan ko talaga na On delivery. RPN Radio Philippines Network. Radyo Ronda. DCRL Batak. Member, kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas.
Philippine Standard Time, alas 8:34. Manipod met Pipeline Department of Health Philippines Department of Health COVID-19 case bulletin number 136 as of 4 p.m. yesterday, July 28, 2020. The Department of Health reports a total number of COVID-19 cases at 83,673. A total number of 1,678 confirmed cases are reported based on the daily test result. Total tests done by 81 out of 91 current operational labs. Department of Health likewise announces 173 recoveries. This brings the total number of recoveries to 26,617. Data gagayem ken kakabsat iti kabuuan na bilang ti kaso ti COVID-19 dito pagilya na Pilipinas. Intay mga rudinggen iti press conference idi kalman iti manipud pa lang Department of Health July 28, 2020. Dahil po sa conversion ng licensed hospital beds to COVID-19 beds na mas resource intensive at mas nangangailangan po ng isolation.
Makikita po sa figure na kasunod na ang number of confirmed, probable at suspect cases per region. Makikita po natin dito, ang region po na may pinakamataas na reported confirmed cases ay ang National Capital Region, Region 3, Region 4A, and Region 7. Para naman po sa Health Human Resources for Health, as of July 27, 2020, meron na po tayong na-hire na 6,050 HRH mula po sa 8,786 approved slots for emergency hiring in 336 health facilities. Ang DOH po ay may 368 post-residency deployed physicians at 1,305 redeployed NDP nurses sa mga DOH at LGU hospitals para po sa COVID-19 cases. Meron din pong 8,786 NDP nurses na deployed po sa ating mga komunidad na sumasama po sa ating contact tracing at specimen collection at 3,893 public health associates na tumutulong po sa contact tracing at surveillance. Ang iba pa hong Health Human Resources for Health na nasa kanilang assigned areas ay patuloy na nagbibigay ng essential services for primary care. Kasabay na po ang COVID-19 response na may pangunahing layunin na pigilan ang pagkalat ng pandemya at pagmomonitor din po sa ating komunidad. Patuloy po ang ating panawagan para sa mga bayaning healthcare workers who can put the bayan before the eye. Applicants can apply sending their resumes to hrh.hiring.doh@gmail.com or hrhforcovid@gmail.com or call 651-7800 local 4207 for details. In summary po, narito po ang mga inulat natin ngayong araw. Ang bilang po ng mga dedicated COVID-19 beds ay 15.2% ng total bed capacity ng ating bansa. 21.4% ng public beds at 10% ng private beds. Its data about the positivity rate in the Philippines. Huwag na daw po i-sugarcoat ang data. Ang positivity rate po ay percentage ng mga taong nag-test ng positive mula sa lahat ng nagpa-test para sa COVID-19. Ito po ay ginagamit upang malaman kung ang bansa ay may sapat na testing capacity sapagkat dito po nakabase kung nadedetect ng bansa ang mga kaso ng COVID-19. Noong araw ng April 3, nakapagtala po ang DOH ng 22.19 na positivity rate, samantala 10.9% na cumulative positivity rate as of April 30. Noong July 23 naman po, nakapagtala ng 12.1% na positivity rate at 8.8% cumulative positivity rate as of July 23. Gusto lamang po naming ipakita na meron na pong pagbabago in terms of testing capacity. Kaya po bumababa ang mga numerong ito ay dahil nga nagkakaroon na po tayo ng mas maraming laboratorio sa bansa na maaring makagawa na po ng test. Isang senyales po ito na na tama po no at nasa ayon po ang pagre-responde natin sa pandemya bilang isang nation. Wala pong pangloloko dito po sa mga datos na ibinibigay po natin sa ating mga kababayan. Gusto rin po naming linawin na naglalabas po kami ng global parameters tulad po ng goal
na less than 5% positivity rate na mula sa WHO dahil isa po ito sa mga basihan kung sapat ba po ang pagkontrol ng COVID-19 natin dito sa bansa. Kung makikita nyo po, mas mataas pa rin po tayo sa less than 5% na standard ng WHO. Kaya naman po ay importante na tayong lahat ay makisama at sumunod sa minimum health standards. Mamamalagi na lamang po sa bahay kung hindi naman kinakailangan lumabas. Wala pong intensyon ang kagawaran ng kalusugan na linlangin ang mga tao sapagkat nilalabas naman po namin ang mga mahahalagang datos na maaring gamitin para sa analysis. Nagpapasalamat po kami sa mga tumutulong sa amin upang mas maayos na naming mailahad ang mga datos na ito. Mahaba pa po ang ating tatahakin sa laban na ito. Makakaasa po kayo sa amin dito sa Kagawaran ng Kalusugan na patuloy kaming magiging transparent sa lahat ng mga datos na aming inilalabas upang makita po ng publiko ang mga naisasagawang aksyon laban sa pandemyang ito. Bilang pagtatapos po, gusto lamang po namin ipaalala sa inyong lahat na tayo po ay may mas mahalagang papel na ginagampanan sa laban kontra COVID-19. Nakita po nating lahat sa updates namin ngayong araw na mataas ang occupancy rate ng ating mga ospital at pagod na rin po ang ating mga healthcare workers. Kaya naman po inaanyayahan namin ang lahat na maging parte ng solusyon. Lahat po tayo ay may papel na dapat gampanan sa pandemyang ito. Habang wala pa pong gamot o bakuna laban sa virus na ito, hindi po tayo maaring maging kampante sa ating kaligtasan. Kailangan ipagpatuloy pa rin po natin ang pagsasagawa ng mga infection prevention measures, katulad po ng tamang pagsusuot ng mask, hindi po nasa baba lang, takpan po ang ilong at bibig kapag sinusuot ang mask, madalas po na pag-uugas o pagsasanitize ng kamay, physical distancing at iba pa. Bagamat ito po ay mga simpleng gawain lamang, malaki po ang maiaambag nito sa pambansang laban natin sa COVID-19. Lagi po nating tatandaan na maging alerto at mapagmasid sa pagsasagawa ng mga health measures na ito, sapagkat ang bawat hakbang natin ang siyang magpapasya ng kaligtasan po ng ating sarili, ng ating pamilya at ng ating komunidad. Tayo po ay magkaisa na maging bahagi ng solusyon. Basta lagi po nating tatandaan ang 4 na letra. B-I-D-A. B, bawal po ang walang mask. Kung kayo po ay lalabas, mag-mask din po kayo sa bahay, lalo na kung may kasama kayong senior citizen o parte po ng vulnerable population. I, isanitize ang mga kamay. Iwas hawak sa mga bagay. D, dumistansya po ng 1 metro. At A, alamin ang totoong impormasyon. Muli, wag po tayo maging kampante, maging responsable po tayo. Alagaan po natin ang ating mga sarili, ang ating pong mga mahal sa buhay at ang iba pang miyembro ng ating komunidad. Nasa kamay po natin lahat ang kaligtasan at kagalingan ng bawat isa. Tandaan, we can be the solution. Together, we can beat COVID-19. Ang COVID-19 ay panibagong kontrabida sa buhay nating mga Pilipino. Habang unti-unti tayong bumabangon muli, patuloy ang laban natin dito. Para matalo natin ang kontrabida, we can be the solution. Kaya mong maging bida, basta susundin ito. B, bawal walang mask. I, sanitize sa mga kamay. Iwas hawak sa mga bagay. D, dumistansya ng 1 metro. A, alamin ang totoong impormasyon tungkol sa COVID-19. Protektahan natin ang sarili at mga mahal sa buhay. Lola, lalo tayo maging maingat ngayon sa COVID-19. At patuloy po naming pinapaalalahanan po ang lahat na mag-ingat. Hindi po biro ang sakit na ito. Hindi po ito kumikilala ng edad o katayuan sa buhay. Kaya lahat po tayo ay dapat mag-ingat. Nasa kamay po natin ang kaligtasan natin. Para naman po sa ating media questions for today, galing po kay Mads Villar ng Net25. May reports po.
iti panagsubli iti din nanggay ti agsapa. Yes, partner, nangagentay met amin iti na pasama nga presscon iti kalman manipud pailaeng Department of Health Philippines. Kena probably partner ket digiti pila nga new cases ti may taptapig na po ta umad-ado partner hanga mo mas basit. Ken yet nagdito gagayem ken kakabsat nga health protocols should always follow. Ken wearing of face mask is a must. Anyway, gagayem ken kakabsat awanan tayon iti aduping oras hinday inkamin pumakada. Digiti kang runan nga napanti nagsisarita ni tanga aldaw da kami ti makadkadway Lunes ingganat Biyernes iti oras ti alas 7:30 ingganat alas 9 ti bigat. Da kami ti pagayem yu Glorina Flor Bayudan ken iti partner ko ani Jefferson Narciso para iti dinanggay ti agsapa kablaawan da kayo sa Dino Manapaset ti Ilocos Norte. RPN Radio Philippines.